Welcome to my vlog. Vlog. Sakto lagi na. Yut kayo. Ikaw niya. Vlog. Pwede na po. Mayor. Kasi kayo nang kuniyan. First lady. Nag-motor ko. Hindi ka biker. Snoop Dogg! Ano ito akong vlog no guys? Ano ito guys? Hi miss! Wala yung migo. Wala yan. Awa na! Wala yung sila-vlog. Welcome to my vlogs. Aya, welcome to my vlog. Welcome to my vlog. Hey, welcome sa akong vlog ha. Na feature niya kasi mong vlog. Vloggerist na? Yes, vloggerist na ko day. Oy, imong one ba? Oy, na mo ba? Buang kay ML no? Ikuha ko ay napadug ML na good. Okay ra na ay yasad na. At least na feature na ka sa akong one ba akong vlog. Oh my god, kabagag daw. What's up, madlang people? Everything that kills me makes me feel. Lately I've been losing. Now